mga paps, ako nga pala si Michael, also known as BikerPh. Kung bago ka lang sa akin channel, ay click mo na yung subscribe button na makikita mo dyan sa gilid. At sa katabi yan, may ring bell button, i-click mo na rin yan para notified ka pag may bago tayong upload na video. So, bago ang lahat mga paps, pasok ang pangmulupitang intro. So, bali mga paps, ang video natin ngayong araw na to, iba-bike check natin yung bike natin. Kala mo may ride, no? Full gear pa tayo. So, disclaimer lang mga paps, hindi ako magaling sa pagba-bike check. So, gagawin natin lahat para maipakita ko sa inyo kung ano nga ba yung spec ng bike natin. Simulan na natin in 3, 2, 1. Isang quick spec lang gagawin natin dito sa bike ko. Yun ang bike ko, nakakabit ditong accessories niya o kaya group set niya. Halo-halo siya. Bali, nakalagay dito is yung hydraulic brake ko is M315 na Shimano. Tapos, yung shifter ko, dalawang shifter ko, left and right, Acera 3x9. Tapos, yung crankset ko, nakalagay dito, non-series na yung hubs ko naman mga paps, 36 holes na Shimano non-series center lock. Tapos, yung gamit ko naman na rims is Mavic X223. Top tire ko is Maxxis Crossmark 26 by 2.1. Tapos yung FD and RD ko, Alivio. Yung Ford ko naman mga paps is 26er na XCR Air. Yung mga ano naman, yung mga accessories naman nakakabit dito sa bike ko. May cycling ring bell tayo mga paps. Ano nga ba yung gamit ng ring bell na yan? Pag nag-click kayo ng ring bell, manonotify kayo pag may bago upload na video. So, huwag nyo makalimutan i-click yung ring bell. Subscribe nyo na rin ako mga paps. So, yun. Tapos, may cycling ring bell tayo. Gamit ko rin na handlebar is Trovative 800mm. Tapos, stem ko is Nibiru. Galing sa stock build. Tapos, seat post ko, TT Saturn. Bigay sa atin ng 420 bike shop ni Sermon. Tapos, yung saddle ko, ano yun siya, stock din siya, galing din sa dating kong built bike. Tapos may ano tayo dito, may alloy battle cage. So yun lang ang video natin ngayong araw na ito mga paps. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa pagsuporta kay BikerPh. Kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo kakalimutan i-click ang subscribe button na makikita mo dyan sa gilid. I-click mo na rin ang ring bell button para notified ka pag may bago tayong upload na video. So isang mabilisang bike check lang yun mga paps. So yun, pagpasensya nyo na at sana naipakita ko sa inyo ang mga kailangan ipakita. So, ride safe mga paps. Ba't yan sa daan pag nagkita-kita tayo? Stay at home lang muna. Malapit na rin tayo makakapag-ride. Peace! Subscribe mo na yan.